Oy. Mama ka kanta? Ay, aling mamangan. Tatakla ako lang ka. Ay, naku. Nakakita na mating nasi at ting ulam, mating kutsara. Kaya putang mo ng mamang ko. Ay, ali. Tatakla ako. Saan tao mo yun eh? Parakal mo sinabi. Ako tako mo ng mama ko eh. Ay, na ng mamang ka. Nalalagot ka. Putang mo ng mamang ko. Tatakla ako lang ka. Tatakla ako lang ka. Hindi namin ito. Ba, pang TV. Ba, paano ba yung meron ko? Ali ko manalbelo ako pakiramdaman ka mo. Ay, tayo TV, makapuli ako. Tangya pa ng manalbelo ko. Panalbelo. Siyempre, panalbelo kaya. Hindi mo naman na. Nakakita ni panalbelo ko. Tatakla ako lang ka. Tatakla ako lang ka. Hindi namin ito. Ba, mag-email ka yata? Ay, alilo ko, manalbi ako. Boy, tanay-tama ka. Manalbi ako. Puta, manalbi ako nga. Ay, namin ako nga sa lolo. Puta. Ay mo na ngayon. Ay, nabias mo screen. Sure, LBC is destroyed. Daramdam mo na yung game. Kutang mo pa ng mga game. Ulo ako. Tatakla ako lang ako. Hindi namin ito. Isuro, alang blower, alang TV, alang electric fan. Ay, brownout. Ay, alilo ka man, tipitawan mo kuryente kasi alatang pamayan. Nakakita na eh, gana-gana alang kuryente, kaya kutang na pa. Ay, brownout. Ay, nasabi. Ay, brownout. Wala mo naman niya, ang mga nakula ka. Tatakla ako lang ka. Hindi namin ito. Tatakla ako lang ka. Tatakla ako lang ka. Hindi namin ito. Yung stress kaya ako. May nakikutang na, balang kabog, balang may garaling animal. Ay, yari na rin. Bayarin na kapin?